home and just wow, Tillamook Creamery here at Oregon, United States of America. And since it's holiday, guys, look at the lineup. So we don't have time to line up. Nag-grab and go na lang kami ng ice cream, our favorite rocky road. Nagahit mo na naman sa daya. Okay, dito kay baby mo. Nagkain. I don't know ilang kilometers yan. Oh, guys. Are you excited, tita? I'm excited. Napamili namin, pwede namin natawin. So, hopefully, this time, tama yung GPS. Ano GPS ba? GPS na make sure dumawin ka. Oo nga. Kasi may okay guys, saan tayo? Saan tayo? Okay, let's go. Kiara, wake up! Kiara, please! Kiara, best! Guys, wake up! Look at the bridge! Oh, nice! Look at the bridge! Welcome to Astoria Bridge, Kiara, best! Nasa likod sila na. Nagkuha mo yung phone mo, Sel? Tapos mamaya hindi naka-record, no? Joke lang. Naka-record siya. Mahirap na bumalik. Oh, nice! It's shooting time! Siguro sabi niya. Sorry, Nina. Sunod lang kayo. Gawin lang muna tayo dito. Nandito lang lang tayo eh. Sisihin mo si PDA. Ala, excited ako! Look at the bridge! Wow! Ala, tita! Look at that! Nasa gitna ng dagat! Oh, look at... Ano naman sabi ng driver? Hey! Do you like it? Hi, Ninang! I like it! Look at that! Kiara, do you like it? Kiara Bells! Ay, tulog si Kiara Bells! Sayang! Uy, paano yan? Pagbalik natin, maglangoy na lang daw. Akala ko tumawid. Dito yung sinasabi mo, Sen. Okay na, ha? Hindi pala tumawid kayo dito? Oh. May time na hindi na, kasi gusto kong tumawid ulit doon. Pero doon siya, so ikot na naman kami. Para lang makatawid sa Ay, hindi ko to, mamaya pag-uwi, titingnan ko kung ilang kilometer to kasi nakalimutan ko dyan. Kaya ka na yung phone, ano ko kung paano. Haka na. Pabalik ko rin siya, no? Hindi na, dito na tayo naman. No, i-google mo, Sel, kasi I think mapapalayo tayo tapos yung speed daw dito is sabi nung nakausap ko nga, parang 60, mga ganun ba? Yung hindi siya pang highway. So, mas mas mapapalayo pa uwi. Oo, dito Search mo muna. Malayo to eh. Yan. I-try mo, nag-recalculate ilang hours na ba uwi. Wow, ang haba! Look! Ganda naman! Look at the view. Oh, open ko muna yung window. Tapos nasa likod sila nila. Ay, parang... Look at my video. It's 3 minutes. Hindi pa siya tapos. Hindi ko alam kung ilang kilometer na to. Pwede rin pala tumahan dito. Pwede nga, but... Pwede nga, pero ang problema, winding road na. Ilan? 6 hours na. 6 or 5? Ay, di. 5 hours as well. Okay, then after the bridge, we'll na lang pull over and then we'll decide kung dito tayo dadaan or we have to go back. Eh, wala yung... Ha? Okay, hold Hindi on. babalik ng bridge? Ha?
Di ba Balikan Bridge? Hindi na siya babalik. Diretso na ng Vancouver. Pero ang pagkakalam ko kasi, winding road nga daw dito. Tapos yung speed, hindi yung pang-high. Mayroon daw ditong ilang kilometer na hindi yung May start na ba pang-highway. yan? Ha? Hindi pa. Oh, start mo muna sa... Oh, yeah. Oh, it's 4 minutes na yung video ko. Start kasi saan tayo? Left, right. Oh my God. Ala! Ay, may sign na lang. Wait, hold on. Oh, wait lang. Basahin natin dito. Wait. Highway North 101 is left. Are we going to Highway North 101? Long Beach. That's left. So, left. Oh, yan, di ba? So, we are in the Highway 1 North. Long Beach to ni Sen. I know. So, maganda yung view. Long Beach, sabihin mo kay ano kung Okay, so... tanungin mo. So, how long going home? 5 hours? Dali. Okay. Wala na yung signal ko eh.